mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backganer Secret File. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Anya. At ito, ang aking SPG, as in Super Backganer Secret File. Pagkapanganak ko, effort na effort ako para dumami ang breast milk ko. Ang daming advice sa akin nung nagbubuntis pa lamang ako. Kumain daw ng malunggay, uminom ng maraming sabaw, mag-oatmeal, mag-energy drink, etc. etc. Kaya naman ang mga anak ako, lahat yun ay ginagawa ko. Kumakain ako ng malunggay. Umiinom ako ng maraming sabaw. Kumakain ako ng oatmeal. Pero itong anak ko, konting inom lang ng gatas, tulog agad. Ang naiipon na gatas sa aking dibdib ay napakarami, na para bang bulkan na anytime po pwedeng sumabog. Isang gabi, naramdaman ko na ang bigat-bigat ng dibdib ko. Nilingon ko ang anak ko. Tahimik na natutulog. Ayokong gisingin dahil ang sarap-sarap ng kanyang tulog. Sakto at nagse-cellphone ang asawa ko. Kaya sinabi ko sa kanya ang mga katagang, Han, ang sakit ng dibdib ko. Parang kailangan ng mabawasan. Napakunot ang kanyang noo. At tinanong niya ako ng, anong dapat mabawasan? Anong gusto mong gawin ko? Sabi ko, pwede bang ikaw muna ang sumipsip nito? Sabay turo sa dibdib ko. Mas lalo pang napakunot ang noo niya. Pero napalitan din ito ng nakakalokong ngiti niya. Siguro naisip niya, pagkakataon niya na ito, dahil sa hinaba-haba ng panahon, natuyo na siya at nagsisikap ng mag-isa. If you know what I mean. Kaya eto na, DJ Rocky at DJ Jello. Lumapit siya sa katawan ko. Bilang supportive husband, dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang muka sa dibdib ko. At saka niya inilapat
ang labi niya sa paligid ng aking pasas. At ang sabi niya sa akin ay, "Wow, ang warm pala nito." Sabi ko naman, "Ano ba gusto mo? Malamig?" Napatawa siya. At maya-maya pa sabi niya, "Medyo maasim pala to." Pero sabi ko, "Wala ka na ibang magagawa? Sige na, sipsipin mo na." Hanggang sa napaisip siya, bakit na lang daw hindi ko ilagay sa bote? Naisip ko din yun, pero late na. Kaya naman, tinigil niya ang pagsipsip sa aking dibdib. Bumaba. At medyo matagal siyang bumalik sa loob ng kwarto. Pero pagkabalik niya, ay daladala niya na ang isang bote. Bote kung saan po pwede daw ilagay ang milk. Sabi niya sa akin, "Ba't hindi ka nalang mag-ipon ng breast milk mo?" Sagot ko naman, "Tinesting lang kita. Gusto ko lang talagang maramdaman uli ang pagsipsip mo." Yun lang naman, DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang talaga na maramdaman ang init ng labi ng aking mister dahil ang tagal na ng panahon na hindi siya nakakadampi sa aking dibdib. Mahirap talaga kapag nabubuntis ang isang babae na babakante sa mahabang panahon. Kaya palagay ko, eto na ang tanging paraan ko para lang mapalapit sa kanya at mapainom sa kanya ang tinatago-tago ko. Next time, may ipapakain naman ako sa kanya. Pero sa ngayon, super concentrated muna namin sa pag-aalaga ng aming anak. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Happy Mother's Day sa mga tulad kong nanay. Maraming salamat. Muli, ako si Anya. At ito ang aking Super Pagkanar Secret Farm. Metro's #1 Love Radio. Basic!